Ito may pagawa sa akin BOSCH angle grinder, original to. Sabi sa akin di daw gumana, kaya tingnan natin. Ito yung model niya, BOSCH Professional GWS 900-100. Ito yung sa likod niya, made in China, 900 watts ang taas, 900 watts. Gamit lang tayo ng digital tester. Set natin sa diode symbol. Uunahin natin i-test yung wire nya, yung pinaka plug sa 220. Unahin ko na i-test yung plug nya. Meron. Yung isa meron, yung kabila wala. Isa to sa problema niya. Isa na kagad. Sunod naman natin yung switch niya. Ayan naman yung itetest natin. Kailangan i-on para malaman kung may connect siya. Yan yung itetest natin. Okay siya. Ibig sabihin may connect yung isa, yung kabila naman ayos din. Ibig sabihin ayos yung switch. May napansin lang ako sa commutator nya. Ayun o. Palagay ko may spring to. Kadalasan pag ganito may spring yung carbon nya. Titignan ko yung isa. Yung isang carbon. Yung isa wala. Itong isa ayun, may spring. Dapat walang spring yan eh. Minsan may nakukuha rin ng spring sa carbon. Yung iba sa BOSCH. Ewan ko ba kung bakit merong spring. Nakakasira kaya ito ng commutator. Matigas pa naman ang spring. Nasa loob mismo ng carbon nya. Bakit kaya meron? Ilang beses na rin ako nakakakuha ng spring sa may carbon sa loob mismo. Sa mga BOSCH, iba-ibang model. Dapat wala talaga yan eh. Sa makita naman, wala naman. Sa mga BOSCH pa lang, sa mga carbon mismo. Pero bihira lang. Ito yung wire nya. Ito yung may sira kanina. Tingnan natin. Ito i-check natin. O grounded. Dapat walang connect yun eh. Itong kabila ito naman yung plug. Check natin kung grounded. Hindi naman. Ngayon kailangan buksan tong plug para malaman natin.
Wala, mali yung paglagay. Kaya pala grounded. Magkadikit yung blue tsaka puti. Yung isa sa ground lang to. Ito yung ground. Yung tanso lang. Yung walang balat. Mali yung paglagay ng may-ari. Kaya pala nag-ground. Mali. Pinalitan niya ng wire tapos mali naman yung paglagay. Gagamitin natin wire yung blue tsaka white, hindi yung ground, yung walang balat. Ayun na lang yung puputulin ko, yung ground. Ito yung ground, yung walang balot. Ito yung puputulin ko. Ito yung kinabit dati ng may-ari eh. Ito gagamitin ko yung puti tsaka yung blue. Ite-test ko muna. Kulay blue muna. Tingnan natin yung ground. Okay siya. Yung puti naman, kaya may connect. Ano ko sa blue, kung may ground, wala, okay siya. Palitan ko na rin ng ibang plug, matibay-tibay.